Marami? Caterpillar naman siya, hindi siya uod ng ganyan. Hindi. Uod siya ng ano. Tinanggal nyo na yung muna dyan? Oo. Ewan ko. Naghihimala dyan ah. Hello, si Sin Mulera. Hello to you. Good afternoon. Hello, everyone. My heart is started to chase my love. Not go down to the middle of the sky and never change. The world began. Yes, hello po! Magandang hapon. Po.
May bumili kasi sa tindahan, guys. Kaya, hindi ako. Kaya umalis ako. La-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da-da-da. Ang sakit ng kamay ko. Nasugat kanina dun sa salamin. Nahanap ko kasi yung eye mo. Eh, ang sliding takip niya babasagin. Ayan tuloy. Nasugat ba? La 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 la. Nakakantok, guys. Super galing.